Sumatin po ang biyaya, awa, habag, papala, katotohanan mula kay YAHWH. Isang magandang araw po sa bawat isa. Ang paksa po natin ngayon ay tungkol po doon sa pangalan. Ano po ba talaga ang pangalan ng Diyos? Magmula doon sa lumang tipan hanggang sa bagong tipan. Nakikita po nyo ngayon sa inyong screen. Ito po ay 1611 ng King James Bible. Ang ginamit po ni King James, 1611 po ay Jesus. Ibig po sabihin, magmula ng 1611 pababa, wala po talaga palang letrang J. Ibig sabihin lamang po yung mga halimbawa katulad ng pangalang Jehovah, Jesus, lahat po palang ito ay mga inimbento. Paano po nasabing inimbento? Kasi dito po maliwanag na sinasabi dito, Jesus in the 1611 King James Bible. Dito po sa Mateo 1:1, the book of the generation of Jesus Christ, the son of David, the son of Abraham. Sa Mateo 1:16, and Jacob begat Joseph, the husband of Mary, of whom was born Jesus, who is called Christ. Mateo 1:18, now the birth of Jesus Christ was on this wise, when as his mother Mary was espoused to Joseph, before they came together, she was found with child of the Holy Ghost. Mateo 1:21, and she shall bring forth a son, and thou shalt call his name Jesus, for he shall save his people from their sins. Dito po, maliwanag na hindi gumamit ng letrang J. Bakit po hindi gumamit? Sapagkat hindi po na-invento yung letrang J nitong 1611. Almost 1700 lamang po. At yan po ay makikita natin sa iba pa nating magiging pagtalakay. Ang gusto ko lamang pong liwanagin ngayon, ano po ba ang pangalan ng Diyos? So kung hindi po Jesus, kasi Jesus ang ginamit po dito, I, hindi J. Ano ang pangalan niya? Yun po ang ating magiging paksa sa araw na ito. Ito po yung ating magiging paksa. Inuna ko na lamang po muna yung doon sa King James 1611 para meron na po kayong idea. So, YHWH, 4 na karakter po ito. Ano po ba talaga ang pangalan ng Diyos? Sabi ng saksi ni Jehovah ay Jehovah raw. Sabi ng ating nahagisnan, Jesus. At napakarami pang iba. YAHWH, Yahweh, Yahushua, YAHWAH, Yahusha, Yeshua. Ito po yung mga pangalan na ikinapit doon sa Diyos. Matatandaan po ninyong sinabi ko kanina na 4 na karakter lamang ito po. So kinakailangan, ano ba ang katunayan na ito talaga ang talagang pangalan at hindi ito, hindi Jehovah, hindi Jesus, hindi Yehovah, hindi Yahweh, hindi YAHWH, Yahusha, Yeshua. Ito actually ho, nung magkatawang tao siya, nagamit ho ito yung Yahushua. Pero tingnan po natin, gagamit po ngayon tayo ng Hebrew alphabet o yung ancient para mas maintindihan po natin. Unahin ko na po muna itong Greek
Kasi yung aking binasa kanina sa 1611 is Greek. Galing sa New Testament. So, gumamit po sila ng Greek. Ang basa po dito ay galing kaliwa, kanan. Para ding English na natin. Yung ating... So, ito po yung aba. Yan. Alpha, beta, gamma. Makikita po ninyo dito na nasa ilalim po yung letra. At dito po makikita ninyo na walang J. Ayan, So, alpha, beta, gamma, delta, epsilon, zeta, eta, theta, iota, kappa, lambda, mu, nu, psi, omicron, pi, rho, sigma, tau, epsilon, pi, chi, si, omega. Wala po kayong nabasa na J. So, dito pa lamang lumilitaw na talagang yung Jesus at saka Jehovah ay pawang mga inimbento lamang. Paano ngayon kung halimbawa na ang pangalan na tinatawagan mo ay inimbento, lalabas na yung iyong paniniwala o pananampalataya ay walang kabuluhan sapagkat ang tinatawagan mong Diyos ay hindi pala. Hindi pala yung pala ang pangalan sapagkat napakahalaga po ng pangalan eh. Sige po sundan po natin to. Kaya nga po dun sa lumang tipan, hindi nga yan pinababanggit. At dito sa Mateo 6:9, sinabi niya, magsidalangin nga kayo ng ganito. Ama namin, nasa langit ka, sambahin nawa ang pangalan mo. Mahalaga po pala yung pangalan na yan. Kasi sa napakaraming reliyon, kapag tinanong mo kung anong pangalan ng Diyos, sabi nila, Ama daw. Ang pangalan daw ng Diyos ay Ama. Yung iba naman ay Jehovah. Sabi nga, sa saksi ni Jehovah, Jehovah ang pangalan ng Ama. Sa ADD, ang pangalan ng Ama ay Ama. Sa INC, ang pangalan ng Ama ay Ama rin. Sa Katoliko, ang pangalan ng Diyos ay Jesus. At sa napakaraming mga born again, Baptist, ang pangalan ng Diyos ay Jesus. So ngayon makikita natin at maiintindihan natin, malalaman natin na mahalaga pala talaga yung pangalan. Opo, kasi bawat bagay nilagay niya ng pangalan. Kung hindi mahalaga yung pangalan, lalabas kung ang isang bagay walang pangalan, ano itatawag mo? Kasi wala nga pangalan. Kaya nga nilagay niya ng bawat pangalan. Miski ho dun sa lumang tipan, yung pagbibigay ng pangalan sa mga hayop. Nilagay niya ng pangalan bawat hayop. Kasi kung walang pangalan yung hayop na yun, paano malalaman kung ano yun? Ganun din naman sa tao. Kasi kung ang mangyayari lamang, yung sasabihin mo, Ama, ang pangalan, saan ka naman nakakita na Ama ang pangalan? Pagka ang tawang nilagyan mo, maraming mga lalaki na Ama, pero may pangalan. So, ganun po kahalaga yung pangalan. Gagawin po natin itong serye, itong ating pagtalakay nito sapagkat ito'y mahalaga. At ito rin po ay ikaliligtas. Gawin po natin itong serye. Ito po yung unang serye para dyan sa tema o paksa. Ano ba ang pangalan ng Diyos? Ano po? Muli po, maraming pong salamat at isusunod po natin yung ikalawang serye. Salamat po.